Hello everyone, my name is Mark Fermil and this video marks the last video na naka-include dun sa playlist ko na C++ Basic Programming Tutorials. um, think of this as parang finals na ang pinaka first subject ninyo sa college na about programming. So ito 'yan. But that doesn't mean na hindi na ako gagawa ng mga programming videos. Ito lang yung last video nung playlist na 'to, C++ Basic Programming Tutorial. What's next after this is yung mga programming exercises na. So watch out for those. Now back to our topic. Ang topic natin ay tungkol sa functions. A function is a part of code na may ginagawang certain tasks and then may nire-return na value. So, actually, sa nakikita nyo dito, this one is actually a function. Siya yung main function natin. Meron siyang ginagawang function sa loob, then may nire-return din siyang value. But we can create our own function din. So, how to do that? For example, ang pinaka-basic na example na binibigay usually is yung pag-add ng two numbers. Try natin mag-declare ng function. How to do that? First is type mo yung return type. A return type is basically data type din. Kung ano yung data type na nire-return ng function na i-declare mo. So, ang pinili ko ay int since mag-add tayo ng two numbers. So, usually, int. Number naman eh. So, next is yung name ng ating function. So, pangalanan ko siya as add two numbers. Or basically, ang dami kong sinabing basically. Or actually, can be shortened as add na lang. And open and close parenthesis. Sa loob nito ay yung mga parameters natin. A parameter is yung nire-require niyang value. Nakadepende sa atin kung ilan yung nire-require niyang value. But in our situation kasi, add two numbers. So, dalawa yung parameter na need natin. Need natin na int first number, comma, int second number. And semicolon. Since declaration pa lang tayo, ganyan yung natin. Function declaration tawag dito. Function declaration. Okay? So wala pa diyan yung pinaka tawag dito, pinaka ginagawa niya. Dito tayo sa function na paglagay ng body. Magkakaroon lang siya ng body kapag inulit natin to. 1, copy, then lagyan natin ng open and close curly braces. Dito sa loob yung gagawin niya. Kasi ang function ay may ginagawang operation. So for example, int sum is equals to first number plus second number. Dahil obviously, ang purpose ng add natin is i-add natin yung first number and second number to produce a result. And sa operation na nagawa na yun, na-save yung result niya sa sum. Now, ang next nating need gawin is i-return yung value na yun. Return sum. Kasi ang purpose ng isang function is may gagawin siyang equation or an action, and by the end of it, kailangan mo i-return yung value, which is why meron siyang return. Now, this can be shortened. Tanggalin ko to. Kunin ko lang to. Kahit no need na mag-declare ka ng sum since obviously useless lang yung pag-save ng value dito since mai-return din siya kaagad. So, ganyan na lang. In add, first number, second number, yung mga parameters niya. Then, inside of it, return its sum. That's basically it. Now, how to use that? Declare tayo ng dalawang variable x is equals to, let's say, 10. Int y is equals to, let's say, 4. And int sum is equals to, call natin yung function natin. Ano pangalan? Add. Now, since meron siyang dalawang parameters, lagay lang natin x and y. Now, whatever na, yung nito, yung value ng x, which is 10, and value ng y, which is 4, mapapasa yan sa parameters nito. Na meron tayong dalawang terms. Ang tawag dito sa
sa function body natin, yung first number, yung ano natin, parameter 1, parameter 2. But when we call our function na add, tapos nagpasa tayo ng mga values sa kanya, x and y. Itong x and y, yung ano natin, ang tawag dito ay arguments. May difference yun ha. Kapag ginamit mo na siya, arguments ang tawag dito sa loob. Pero kapag sa function declaration or function na paglagay ng function declaration. Ito yung function declaration. Di ko lang tawag dito. Yung pag-define sa kanya ata, function definition ata. Pangalanan natin siya as function definition. Since nilagyan natin siya ng tawag dito, action. So dito, ang tawag dito ay parameters. Remember that, baka lumabas yan sa mga quizzes ninyo sa school, sa klase ninyo, blah blah blah. Yan. Now, maglalabas ba ito ng result? Di pa. Siyempre, see out natin. See out sum. Okay, so ang lumabas na output ay 14. 10 plus 4 is 14, so correct. So, that's the first example ng function natin. Now, we can try pa natin mag-declare ng iba pa. Actually, meron tayong mga functions na hindi nagre-return ng value. Those are using the return type na void. Si void, gagawa lang siya ng action pero wala siyang i-return na anything. So, kaya void yung return type niya. Now, an example of that is, for example, print hello or print hello world. Yun yung declaration niya. Now, sa definition, void print hello world. Excuse. Ang gagawin natin dito is, since from its name, print, di tayo magre-return na. So, magsi-see out tayo. Pwede tayo mag-see out. Print, see out, hello world. Okay. So, ganyan lang ginagawa niya. Now, how to use that? Tanggalin natin to. Print hello world. Check natin. Hello world. Now, how about kapag tinawag ko siya ng 3 beses? Okay. So, siya? Every time na tatawag mo siya, for example, isang tawag dito, isang execution nito. Now, since 3 beses ko siya tinawag, 3 beses na execution nito. Ganun lang yan. Last example is using a function within a function. Actually, nagagawa na natin siya, pero try natin sa iba. Ang example natin is, yung tawag dito? Average ng 2 numbers. Parang divide by 2. Parang ganun. Average ba? Or, sige, try natin baguhin to. Lagyan natin ng average of 3 numbers. So, third number. So, obviously, add lang natin. Then, declare tayo ng average of in average. Of course, ganun pa rin. Sa in ave, tatlo nga pala yung niya. In sum is equals to add first number, second number, third number. Dito, tinawag natin yung function na add. Pwede yan. Calling a function within a function. Yun yung tutukoy ko. Now, hindi pa yun natatapos dyan na. So, may specific lang ginagawa si average. How do you get
average of three numbers. Of course, first, i-add mo muna sila. Then, divide mo sila by kung ilan sila. Ilan ba sila? In ave is equals to sum divided by first, second, third. So, sorry. So, divide by 3. Then, return ave. Or you can simplify, return sum divide by 3. Need mong ilagay sa open and close parenthesis para hindi siya malito. Para isipin niya na isang value to. Okay? Check natin. See out average of, let's say, 10, 4, and 2. Okay, i-assume muna natin yung magiging answer natin. 10 plus 4 is 14, plus 2 is 16. 16 divided by 3. Ayoko na may butal. Ano ba yan? 16 divided by 3. Okay, gawin natin 1. So, yan. So, magiging 15 yan. 15 divided by 3 is 5. So, expect natin na ang value nito is 5. Okay. So, tama. I-ano nyo lang yung kung gusto nyo nang may tawag dito, may butal, syempre, baguhin nyo lang yung return type nito. Kasi, obviously, kapag tinatanggal niya yung decimal part. So, either bago-baguhin mo lahat mga int dito, gawin mong float or double para, mag-return siya ng, tawag dito, ng answer na may decimal parts. So, that's it. That concludes our basic programming tutorial sa C++. I hope marami kayong natutunan dito sa mga pinagagagawa kong ito. And watch out for my next videos. Don't forget na meron pa akong mga susunod pang mga programming videos, yung mga C++ programming exercises and such. May i-discuss din akong, after din nun, may proceed tayo sa mga Java, blah blah blah, much advanced na lessons. Just like in college, but in YouTube YouTube na environment tong ginagawa ko. Yun lang. Thank you for watching and watch out for my next videos. Bye.